nakita mo ba yung nakita nung iba? Na si Julia Barreto ang bagong calendar cover girl ng isang alcoholic beverage. Nakita mo yon? Alam ko naman na nakita mo yon. Pagkalabas pa lang, nakita mo na, tapos zoom in mo pa. Shoutout nga po pala sa mga tao dyan na mahilig mag-zoom in. Nung nag-zoom in ka ba, may nakita ka ba? Masaya ka ba? Alam nyo ba na kapag ganitong papalapit na yung susunod na taon o magbabagong taon na, isa sa mga pinaka tinitingnan kong reaksyon, yung reaksyon ng mga kalalakihan. Lalong-lalo na kapag nagsisilabasan na yung cover girls or cover ng mga calendar. Lalong-lalo na yung mga brands ng alak. Tapos, pag nakikita ko yung reaction nila, sabi ko talaga, ibang klase talaga. Parang kung pwede lang mabuntis yung taong nandun sa mismong kalendaryo, mabubuntis na agad. Hindi ko makakalimutan, meron pa dati na calendar cover girl na nakasakay sa isang puting kabayo. Naalala nyo ba yon? Talaga? Tapos meron pa ngang iba, naalala ko, nasa gitna ng kali, nasa beach, tapos yung aurahan, two-piece, yung iba takip lang ng ano, yung mga ganon. Kung ako siguro magbibigay ako ng konsepto sa mga ganyang klaseng brands, siguro ang konsepto, yung tansan, nakatakip sa magkabilang, pasas, ganon. Tapos yung bote, nakakatakip lang dun sa alam nyo na, ganun. Pero try ninyo, tingnan nyo ngayon yung bagong kalendaryo ng Love Radio. 2024 cover calendar or calendar cover girl, Raketera. Tinaasan lang ng kilikili. Binuhanginan lang yung tiyan, diba? Tapos, ang dami ng gustong kumuha ng kalendaryong yan. Sa mga gusto po palang kumuha ng kalendaryo ng Love Radio, pwede po kayong tumingin sa aming social media account, www.loveradio.com.ph o di kaya naman po sa aming Facebook. Ayan. Kung gusto nyo po ng personal na malapitan, makita, ayan, ang mga mata nyo pong mag-zoom in mismo sa pagmumuka, sa anyo ni Raketera, sige po, punta lang po kayo dito sa Love Radio. Pero i-make sure nyo po i-make sure nyo lang na may dala-dala din po kayong alay. Kasi hindi po namin kayo papansinin kung wala pong alay. Charot with the rod. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Tsaka kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At hindi man ako palaging may jowa. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Raketera.